So guys, welcome to PR TVs. So for today's video guys, ay tuturo ko sa inyo kung paano nga ba mag-edit ng video sa CapCut. So dapat guys may CapCut app tayo. So kung wala ka po guys, install mo lang sa Play Store. So huwag niyo palang kalimutan guys mag-subscribe sa channel ko. Yung click nyo na rin yung notification bell para updated guys sa mga bagong tutorial videos na i-upload. So tara guys, umpisa na natin. Click natin yung CapCut. Yung project. Inpin lang tayo na video. Ang bawa ko ito. Click natin yung bilog sa bandang kanan. Ang video din add. Ayan. Ano kung gusto mong lagyan ng music guys. Ayan, audio. Click mo lang yung audio. Ayan. And then sounds. Then your sound from device. Pili ka lang ng kanta dyan kung ano yung gusto. Ayan, pumasok na. Patayin ko lang ang ano nito kasi may ano to eh. May audio. Yung volume. Yung gaya naman pag ang volume ay audio. Hinaan lang natin. Check natin. Yung sa video dyan. Yung audio sa video tinanggal ko. Pero itong ilagay natin na hindi ko tinanggal yung ano niya. Sounds. Hindi ko binala. Yung sa video lang yun. Ganun lang kadali guys. So dito pala sa hulihan guys. Ito. Delete pala natin yan. Click natin and then delete. Yan. Kung gusto mo naman dugtungan yan guys, tapat mo lang dyan kung saan. Yan. Halimbawa dito. Yan. Sounds. Punta ka naman sa sounds. And then yung sound from device. Yan, hanap ko ulit kung ano yung gusto mo. Halimbawa ko. Ito. Sorry guys. Ito natin yung plus. Ayan na. Try natin. Ang ganun lang guys. Sana guys manito lang guys. So huwag na pala guys kalimutan mag-subscribe. Ayan, ito lang ang notification bell para updated guys sa mga bago kong na-upload na tutorial videos. So okay guys. Natapos ko na yung na-edit. Check mo pala ito paglagpasan. Katin natin yan. Click lang natin and then split muna natin. Tapos click natin yung sa kanan and then delete. Okay na yan. Yan, pag natapos mo na guys, click natin itong sa taas para natin and then export natin. Yan lang guys. Ganun lang guys. So na-export ko na guys. Ganun lang guys. Please kaya na bahala mag-export niyan.